elementary student sinagasaan ang kotse sa China. Alamin ang mga susunod na pangyayari mula sa detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie, Alagaw Flores, ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pabiyahe pa Malaysia para sa ASEAN Summit. Mga dawit sa flood control anomaly kakasuhan ng ombudsman sa Sandigan Bayan. US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping magkikita sa South Korea. Estados Unidos binatikos ang desisyon ng Israel na angkinin ang West Bank. At Microsoft naglabas ng bagong AI companion. Babiyahe si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patungong Malaysia para dumalo sa 47th Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit and related summits. Magsisimula ang ASEAN Summit mula October 26 hanggang 28 sa Kuala Lumpur. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, makikipagkita si PBBM sa ibang mga ASEAN nation leaders para saksihan ang 3 signing ceremonies. Inaasahan din na matatalakay sa ASEAN Summit ang ukol sa tensyon sa West Philippine Sea, pati na rin ang security and maritime cooperation ng Pilipinas sa ibang mga bansa. Nilinaw naman ng DFA na hindi pa tiyak kung sino ang makakapulong ng Pangulo sa sidelines ng ASEAN. Samantala, sa pagtatapos ng nasabing summit ay ipapasa sa Pilipinas ang chair leadership para pangunahan ito ang 2026 ASEAN Summit and related summits. Isiniwalat ni Ombudsman Crispin Remulla na maaaring makasama sa mga sasampahan ng kaso si dating Bicol Party List Representative ZALDY kaugnay po yan sa mga maanumalyang flood control projects. Kinumpirma niya ito sa naging pagdalo niya sa isinagawang budget hearing sa Senado. Ayon kay Remulla, magsasampa na ng kaso ang Office of the Ombudsman sa Sandigan Bayan laban sa mga sangkot sa katiwalian sa flood control project sa susunod na 30 araw. Dagdag pa niya, kabilang din dito ang iba pang kongresista at mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways sa 1st District ng Bulacan. Gagamitin ni Remulla ang mga ebidensyang nakuha ng Independent Commission for Infrastructure at isa sa ilalim na lamang sa kaunting evaluation bago simulan ang preliminary investigation. Sinabi rin ni Remulla na hindi patiyak kung may senador na kasama sa sasampahan ng kaso. Pinawalang sala ng Sandigan Bayan sa kasong GRAFT si former Senate President at Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, negosyanteng si Janet Lim Napoles at dating Chief of Staff ni Enrile na si Gigi Reyes. Ito'y matapos na hindi mapatunayang guilty ng Anti-Graft Court ang 3 sa naturang kaso na may kaugnayan sa issue ng Priority Development Assistance Fund o PDAF na kilala rin bilang pork barrel scam scandal. Pinawalang sala rin ng Sandigan Bayan si Enrile, Napoles at Reyes noong October 2024 sa kasong plunder na may kaugnayan pa rin sa pork barrel scam. Samantala, nakakonfine ang 101 taong gulang na si Enrile, kaya hindi siya nakadalo sa promulgation ng kanyang kaso sa Sandigan Bayan ngayong araw. Si Napoles naman ay dumalo sa pamamagitan ng Zoom dahil siya ay nakakulong pa rin para sa kasong money laundering. Kinasuhan sila o sina Enrile, Napoles at Reyes noong 2014 ng graft and corruption dahil sa umano'y pagdadivert ng 172.8 million pesos mula sa PDAF patungo sa isang bogus na non-governmental organization na NGO na binuo ni Janet Lim Napoles kapalit ng malaking kickback. Handa ang Commission on Elections o COMELEC na tulungan ang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa investigasyon nito sa mga kandidatong tumanggap ng donasyon galing sa government contractors.
Sinabi ni COMELEC Chairperson George Garcia, handa silang ilabas ang lahat ng ebidensyang hawak nila para umusad ang investigasyon ng ICI. Hinihintay na lamang anya ng COMELEC ang kumpirmasyon ng Department of Public Works and Highways o DPWH para mapatunayang mga kontratista ng gobyerno ang nagbigay ng campaign donations sa ilang kandidato. Hihingi ang COMELEC sa DPWH ng certification dahil gagamitin ito bilang ebidensya ng poll body sa posibleng pagsasampa ng kasong kriminal laban sa mga lalabag na kontraktor at kandidato. Ang mapatutunayang lumabag ay pwedeng maharap sa reklamong paglabag sa Section 95, Paragraph C ng Omnibus Election Code. Sa ngayon po, 26 na contractors ang nakita ng COMELEC na nagbigay umano ng campaign donations sa mga kandidato sa 2025 elections at may 4 nila na kasalukuyang senador ang tumanggap naman ng donasyon mula sa mga kontratista ng gobyerno. Nakikipag-ugnayan na rin ang Office of the Ombudsman sa COMELEC para sa makakuha ng kopya ng Statements of Contributions and Expenditures o SOSE ng mga kandidato. Matagumpay na naisagawa ng tropa ng Pilipinas at Australia ang Coastal Defense Training Drills sa Hamindan, CAPIZ. Ayon sa Philippine Army, bahagi ang naturang pagsasanay ng KASANGGA Drills 2025-02. 171 Pilipinong sundalo mula sa 3rd Infantry Spearhead Division ang sumali, habang 70 sundalo naman ng Australian Army ang nakibahagi sa nasabing pagsasanay. Layo ng drills na gawing handa sa labanan ng mga sundalo ng Pilipinas at Australia. Inaasahan na sa November 9 ay magsasagawa ng mortar gunnery, combat stress and medical response activities ang sandatahang lakas ng parehong bansa. Inulit naman ng Philippine Army ang commitment nila na bumuo ng malakas na ugnayan sa kanilang mga kaalyadong bansa tulad ng Australia para isulong ang katatagan at seguridad ng rehiyon. Ibinasura ng International Criminal Court o ICC Pre-Trial Chamber 1 ang pagkwestiyon ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa jurisdiksyon ng korte sa kaso niyang Crimes Against Humanity. Ayon sa korte, nananatili ang jurisdiksyon ng ICC sa kaso ni Duterte kahit kumalas na ang Pilipinas sa Rome Statute. Paliwanag ng ICC, naganap ang mga krimen umano ng dating Pangulo noong state party pa ng Rome Statute ang Pilipinas. Sumali ang Pilipinas sa Rome Statute noong November 1, 2011 habang sinimula naman ng ICC ang kanilang preliminary investigation sa Pilipinas noong February 8, 2018. At dahil dito, nasa jurisdiksyon pa nila ng ICC ang mga ibinibintang na krimen kay Duterte na naganap umano mula November 2011 hanggang March 2019. Tinanggihan rin ng ICC ang hiling ng depensa na ipagpaliban ang pagpapalabas ng nasabing desisyon. Nangangahulugan ito na matutuloy ang prosekusyon ng Crimes Against Humanity of Murder laban sa dating Pangulo sa The Hague. Nasagip na isang insurgent group ang 25 mga Pilipino na nabiktima ng human trafficking sa isang scam hub sa Myanmar. Ayon sa lokal na ulat, nagsagawa ng raid ang Democratic Karen Benevolent Army kontra sa scam compound sa KK Park, isa sa pinakamalaking hubs na sangkot sa mga online scams. Ang hakbang na ito ay batay sa tulong ni dating Philippine Embassy Police Attaché Colonel Dominador Matalang at Jay Cretia ng Civil Society Network for Human Trafficking Victims Assistance na sila ang nagbigay ng detalyadong utos at navigation maps. Kabilang ang 25 mga Pinoy sa 167 katao na nakatawid sa border ng Myanmar at Thailand. Sa kabila nito, marami pa rin ang nananatili sa Myawaddy, isang lugar sa Myanmar, dahil wala pa ang kanilang clearance mula sa militia na kumokontrol sa lugar. Asahan na po ng mga motorista ang dagdag presyo sa produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay sa 4-day trade data sa Min of Platts, Singapore, maaaring madagdagan ng 30 sentimos ang presyo ng gasolina, habang 80 sentimos naman ang hike sa presyo kada litro ng diesel at kerosene o gas. Paliwanag ng Department of Energy, epekto ng bagong sanctions ng Estados Unidos sa Russian oil companies at ang nagpapatuloy na giyera ng Ukraine at Russia ang nakaambang oil price hike next week. Susunod, US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping magkikita sa South Korea.
Estados Unidos minatikos ang desisyon ng Israel na angkinin ang West Bank. At Gaza aid kulang pa rin ayon sa World Health Organization. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Magsisimula na po ba? They say work is where we spend most of our time, where ideas are built, goals are met, and dreams take shape. But beyond deadlines and job titles, it can be deeper. The people we work with and the bonds we create. What makes a workplace feel like home? How do we build a culture that feels like family, where care, connection, and collaboration thrive? Yan ang ating aabangan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 ng umaga sa Net25. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Sa mata ng balita, una sa kaalaman, mga boses na mapagkakatiwalaan ng mamamayan. Higit sa 100 milyong pisong halaga ng shabu ang nasapat sa isinagawang bypass operation sa lungsod ng Baguio. Natakot naman at nalungkot ang mga negosyanteng Chinese-Filipino sa sinapit po ng businessman at ang driver nito na dinukot at pinaslang. Ali Soto, Alex Santos, Mata ng Agila Primetime. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi, dito lang sa Net25. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Sa kapapasok pong balita, sumabog na malakas ang bulkang Kanlaon ngayong gabi. Ayon po yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS. Mula sa time-lapse video ng PHIVOLCS, makikitang umabot sa 2,000 metro ang taas ng abo at usok mula sa bunganga patungong Hilagang Silangan. Naitala rin ang magbaba ng pyroclastic density current sa timog na bahagi ng bulkan. Naganap po ang pagsabog mula 8:05 hanggang 8:08 ng gabi. Sinabi naman ng lokal na gobyerno na hindi naramdaman sa sentro ng bayan ang pagputok ng bulkan. Wala rin anilang pangangailangan na magpatupad ng evacuation sa ngayon. Sa kabila po nito, nananatili sa alert level 2 ang Kanlaon na nangangahulugan na may posibilidad pa na susunod na pagsabog. Nangako si Japanese Prime Minister Sanae Takaichi na patataasin nito ang military build-up at spending ng bansa alinsunod sa layunin ng kanyang administrasyon na magkaroon ng proactive fiscal expansion sa mga strategic priorities. Sa kanyang kauna-unahang policy speech, sinabi ni Takaichi na target ng Japan na maabot ang defense spending goal nito na 2% sa gross domestic product o GDP ngayong taon hanggang Marso sa susunod na taon, mas maaga sa orihinal na target fiscal year 2027. Bubuo rin anya ang kanyang gabinete ng mga estratehiya upang mapalakas ang ekonomiya ng Japan. 我が国として主体的に防衛力の抜本的強化を進めることが必要です。このため国家安全保障戦略に定める対 GDP 比 2% 水準について補正予算と合わせて
今年度中に前倒しして措置を講じます。 Ipinahayag din ni Takaichi ang kanyang pagnanais na lalo pang palakasin ang alyansa ng Japan at Estados Unidos ilang araw bago pumunta ng Tokyo si US President Donald Trump. 日米両国が直面する課題に対し、しっかりと連携し、日米同盟の抑止力、対処力を高めていきます。私自身、トランプ大統領が訪日される機会にお会いし、首脳同士の信頼関係を構築しつつ、日米関係をさらなる高みに引き上げてまいります。 Matutuloy na ang planong personal na pagpupulong ni US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping. President Trump will participate in a bilateral meeting with the Prime Minister of Malaysia in the afternoon, and then he will attend the ASEAN Leaders Working Dinner that evening. On Monday morning local time, the president will fly to Tokyo. Tuesday morning local time, President Trump will participate in a bilateral meeting with the new Prime Minister of Japan. On Wednesday morning local time, the president will fly to Busan, where he will participate in a bilateral meeting with the President of the Republic of Korea, deliver keynote remarks at the APEC CEO luncheon, and then participate in a U.S. APEC Leaders Working Dinner. On Thursday morning local time, President Trump will participate in a bilateral meeting with President Xi of the People's Republic of China before departing to return home to Washington, D.C. Ayon kay White House Press Secretary Caroline Leavitt, isasagawa ang pulong ng dalawang lider sa South Korea sa susunod na Huwebes. Kasabay nito, ibinalita din ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Ko Xiaokun na ang pagdalo ni President Xi sa naturang pagtitipon ng mga pinuno ng estado ng rehiyon. Magkakaroon ng bilateral meeting ang dalawa na dadalo sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit. Ang APEC po ay isang intergovernmental forum na kinabibilangan ng 21 bansa sa Pacific Rim na nagsusulong ng free trade sa kabuuan ng Asia-Pacific region. Kabilang sa APEC member states ang Australia, Brunei, Canada, Chile, China, Hong Kong, Indonesia, Japan, South Korea, Malaysia, Mexico, New Zealand, Papua New Guinea, Peru, Philippines, Russia, Singapore, Chinese Taipei, Thailand, Estados Unidos at Vietnam. Magugunitang nagkaroon ng hindi magandang relasyon ng US at China dahil sa trade war kung saan nagbanta si Trump na magpapataw ng mataas na taripa ang mga produkto na mula sa China. Ginawa niya ito bilang tugon sa paghigpit ng China sa pag-angkat ng rare earth minerals sa ibang bansa. And as you know, we are going to be making a big trip next week. Some of you are going with us. We'll be going to Malaysia, South Korea, and Japan. In South Korea, I'll be meeting with President Xi of China. We'll have a pretty long meeting scheduled. We can work out a lot of our questions and our doubts and our tremendous assets together. So we look forward to that. I think something will work out. We have a very good relationship, but that'll be a big one. I think we'll make a deal. I think we're going to make a deal on the rare earth is the least of it. Look, the tariffs are much more powerful than the rare earth. The rare earth is a disturbance, but there's a lot of rare earth around. I'll tell you, I've had more calls on rare earth. We've got it. Everybody's. We'll make a deal on, I think, everything. I think we're going to make a deal on soybeans and the farmers. Samantala, pinatawan ni United States President Donald Trump ng sanctions ang dalawa sa pinakamalalaking kumpanya ng langis ng Russia. Ilang oras matapos ang ginawa ni Trump, tumaas ang pambuong mundong presyo ng langis ng halos 5%. Pinag-iisipan na rin ng gobyerno ng India kung puputulin na nito ang pag-angkat ng langis mula sa Moscow. Si Ana Cui para sa karagdagang detalye. Pinuntirya ng US sanctions ang Russian oil giants na Rosneft at Lukoil. Sa pagitan ng dalawang ito ay higit sa 5% ng global oil output. Hudyat ito ng isang malawak na pagbuelta ni Pangulong Donald Trump na noong isang linggo ay handa sanang makipag-summit kay Russian President Vladimir Putin sa Budapest para tapusin ang giyera sa Ukraine. Panandalian man ang epektong pinasyal nito sa Russia, ang hakbang ay masasabing malakas na senyalis ni Trump na ipitin ang Russia. Ito ay para mapilitan ng umayon si Putin sa isang peace deal.
Kaugnay nito, sinabi ng trade sources na pansamantalang sinuspende ng Chinese state oil majors ang pagbili ng Russian oil. Gayun din ang refiners sa India na pinakamalaking bumibili ng seaborne Russian oil na nakatakatang putulin ang pag-import nila ng krudo. Tatamaan ng matindi ng hakbang na ito ng Washington ang oil revenues ng Moscow. Mapipilitan ng top oil importers ng mundo na humanap ng alternatibo. Kaugnay nito, tataas ang presyo ng langis sa mundo. Samantala, ayon sa Russia, walang ibubunga ang US sanctions at hindi nito babaguhin ang posisyon ng Moscow sa gyera. Anakwi para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tinawag ni Russian President Vladimir Putin na isang unfriendly act ang ginawang pagpapatao ni US President Donald Trump na mas mahigit na sanctions sa mga kumpanya ng langis ng Moscow. Sa kabila ng sanctions ni Trump, kumpiyansa si Putin na hindi ito makakaapekto sa ekonomiya ng Russia. Nagbabala rin si Putin na magdudulot ng magulong pagtaas ng mga presyo ng langis sa merkado ang biglang pagputol sa serbisyo ng Russian oil. Magpapahirap niya ito sa mga bansa, lalo na sa Estados Unidos. Iginiit ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na hindi kailanman isusuko ng Ukraine ang alinmang bahagi ng teritoryo nito sa Russia. Sinabi ni Zelensky sa isang panayam na mananatiling buo ang layunin ng kanyang bansa na ipagtanggol ang nasasakupan nito laban sa puwersa ng Moscow. Wala anyang negosasyon o kasunduan na magreresulta sa pagsuko ng anumang bahagi ng Ukraine dahil katumbas ng pagsuko ang pagkatalo ng ipinaglalaban ng Kiev. Sinabi rin ni Zelensky na handa ang Ukraine na makipag-usap tungkol sa kapayapaan sa iba pa nitong kaalyadong bansa sa European Union kasama ang Coalition of the Willing. Ngunit tanging sa mga usaping magtataguyod sa teritorial na integridad ng bansa lamang ang tatanggapin nito at hindi sa mga kondisyong itinakda ng Kremlin. Dagdag pa ni Zelensky, hindi rin katanggap-tanggap ang anumang peace plan na magbibigay daan sa Russia na mapanatili nitong kontrol sa mga nasakop nitong lugar. Nais ngayon ng European Union o EU na magkaroon ng mas aktibong papel sa Gaza at sa West Bank. Ito ay matapos silang maisantabi sa ceasefire agreement sa pagitan ng Israel at Hamas na pinamunuan ng Estados Unidos. Sa ginanap na summit sa Brussels, tinalakay ng mga EU leaders ang kasalukuyang tigil putukan sa Gaza. Nangako ang grupong magbibigay ng humanitarian aid upang mapanatili ang kapayapaan sa Gaza. Nais ng EU na maging bahagi ng Board of Peace na namamahala sa pagpapatupad ng kasunduan. Ang Denmark at Germany ang dalawa sa mga bansa ng EU na kasalukuyang kasali sa US-led stabilization mission sa rehiyon. Pinag-uusapan din ng summit ang panukala ng ibang EU leaders na bawiin ang sanctions sa Israel. Samantala, nanindigan naman ang ibang member states kagaya ng Ireland and the Netherlands na kailangan manatili ang international pressure sa Israel. Ito nila ay upang masiguro na mapigilan ang muling pagputok ng kaguluhan sa Gaza. 20 hanggang 30 taon ang kakailanganin para mabilis o maialis ang mga bomba sa mga lansangan ng Gaza. Ayon sa grupong Humanitarian Inclusion, ang Gaza ngayon ay isang horrific, unmapped minefield, kaya pahirapan daw ang pagtatanggal ng mga bomba rito. Si Mika Jumawas para sa balita. 53 katao na ang namatay at daan-daan ang nasaktan mula sa natirang mga bomba at granada sa Gaza, matapos ang 2 taong labanan sa pagitan ng Hamas at Israel. Ito ay batay sa isang UN-led database na ayon naman sa aid groups ay malaking underestimate. Dahil sa naunang US-brokered ceasefire, nagkapag-asa ang marami na pwede nang simulan ang paglilinis ng lansangan para maalis na ang mga nasabing pasabog. Ayon kay Nick Orr, isang explosive ordnance disposal expert ng Humanity and Inclusion, henerasyon ang dadaan bago malinis ng husto ang teritoryo mula sa mga pasabog. Aniya, 20 hanggang 30 taon ang gugugulin para ganap na masolusyonan ang malaking problemang ito. Nakatakdang umpisahan ng grupo ni Orr sa darating na linggo ang pagkilala sa war remnants sa mga infrastruktura sa teritoryo tulad ng mga ospital at panaderya. Gayunman, wala pa silang tinatanggap na pangmalawakang permiso mula sa Israel para umpisahang hanapin at wasakin ang mga tinatawag na ordnance nor.
Ayon kay Orr, kailangan nilang magpasok ng supplies para sunugin ang mga bomba kesa i-detonate ang mga ito nang huwag nang magamit ng Hamas tulad ng ikinakatakot ng marami. Mika Jumawas para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Binatikos na U.S. Vice President J.D. Vance at Secretary of State Marco Rubio ang naging hakbang ng Israel Parliament ukol sa pag-angkin sa West Bank. What do you make of the Israeli Parliament moving forward on potential annexation of the West Bank? Right as well, that's a vote in there. Yeah, that's a vote in the Knesset. But obviously, I think the president's made clear that's not something we'd be supportive of right now, and we think it's even threatening to the peace deal. So, they're a democracy. They're going to have their votes. People are going to take these positions. But at this time, it's something that we think it might be counterproductive. Ayon kay Rubio, ang ginawa ng Israel ay sisira sa plano ni US President Donald Trump na tapusin na ang giyera sa Gaza. Ang West Bank kasi ay matagal ng pag-aari ng Palestine bilang bahagi ng kanilang independent state. Sinabi ni Vance na isang stupid political stunt ang hakbang. Dagdag pa nito na hindi rin ito nakasaad sa ceasefire agreement na isinusulong ni Trump. The West Bank is not going to be annexed by Israel. The policy of the Trump administration is that the West Bank will not be annexed by Israel. That will continue to be our policy. And if people want to take symbolic votes, they can do that. But we certainly weren't happy about it. Itinanggi naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na aprobado niya ang hakbang kung saan ito umano ay kagagawa ng mga opposition group sa parlamento. Paglilinaw ng Israeli Prime Minister na ang kanyang right-wing Likud Party at Ultra-Orthodox Coalition ay hindi bumoto sa nasabing panukalang batas. Pinatitindi ng Gen Z protesters sa Peru ang panawagan para sa pagbabago sa politika matapos nilang ihayag ang plano na gumawa ng panukalang batas para bawiin ang tinatawag na pro-crime laws. Sa isang press conference, sinabi ni Gen Z protester spokesperson na Jorge Calmet na magpapatuloy silang magprotesta kahit lumaban pa sa kanila ang mga otoridad. Tenemos un derecho constitucional a la protesta, ¿no? Y ese derecho es inalienable. No los puede quitar un comandante general de la policía, un congresista y menos alguien que se hace pasar por presidente, ¿no? Tenemos ese derecho y vamos a seguir saliendo y marchando las veces que sea necesaria y que nos dé la gana, porque tenemos el derecho a protestar. Nila'y layunin ng kanilang mga panukala na bawiin ang mga batas na pumapabor sa katiwalian at ibalik ang mga demokratikong reformas sa Peru. Unas conversaciones con el Colegio de Abogados de Lima. De hecho, en este momento, saliendo acá, vamos a ir al Colegio de Abogados, precisamente para elaborar este proyecto que todavía no sabemos si va a ser uno solo o van a ser dos, pero es un proyecto que implica, por un lado, la derogación de las leyes pro crimen y, por otro lado, la restitución de la democracia hasta donde se pueda en cuanto a derogar la bicameralidad, derogar esta ley que nos quita el referéndum, la ley que interpreta la cuestión de confianza, la reelección de los congresistas y la inmunidad parlamentaria, entre otras cosas, ¿no? Kasama rin ng mga kabataang nagprotesta ang mga transport drivers at mga negosyanteng galit sa lumalalang krimen, korupsyon at economic instability sa bansang Peru. Ipinahayag ni US President Donald Trump na ihihinto na ang lahat ng trade talks kasama ang Canada. Kasunod ito ng pagpapalabas ng pamahalaan ng Ontario, Canada ng isang patalastas na ginamitan ng boses ni dating Pangulong Ronald Reagan na pumupuna sa taripa. Tinawag ni Trump ang commercial na fraudulent at anyay pinipilit ang pananaw ni Reagan sa mga kasalukuyang issue. Ayon naman sa Reagan Foundation, ginamit ng Ontario ang audio at video ng walang pahintulot. Pinag-aaralan na rin ng foundation ang posibleng kaso laban sa gumawa ng patalastas. Matatandaang ipinataw ni Trump ang taripa sa Canadian steel, aluminum at auto exports. Sinuklian din ito ng Canada ng retaliatory tariff, kaya ang mga negosasyon sa pagitan ng dalawang bansa ay wala pa rin pag-usad. Kapiranggot lamang sa kailangan. Ganyan ilarawan ng World Health Organization ang dumating na dagdag na tulong para sa Gaza. Sinisikap na ngayon ang ahensya na ayusin ang health system sa nasabing lugar. Si Cherry Cabiad para sa report. Umayos ng bahagya pero kailangan ng higit pa para baliktarin ang sitwasyon. Yan ang pahayag ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus tungkol sa kalagayan ng daloy ng tulong ng pagkain sa Gaza.
Ayon kay Tedros, nakikipagtulungan ang ahensya sa mga kapartner nito para planuhin ang pangmatagalang pagbawi at pagbangon ng sistema ng kalusugan sa teritoryo. At ito ay hindi bababa sa halagang $7 billion. Higit 170,000 na katao ang nagtamo ng sugat dahil sa 2 taong labanan sa pagitan ng Israel at Hamas. Sa kasalukuyan, nasa ilalim ng ceasefire ang giyera sa tulong ng isang US-brokered na kasunduan. Ayon sa WHO, nasa 411 na katao ang namatay sa Gaza dahil sa epekto ng malnutrition. 109 sa kanila ay mga bata, 84 naman ay edad 4 na taon pababa. Cherry May Cabiat para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, 20 katao patay sa nasunog na bus sa India. Microsoft naglabas ng bagong AI companion. At Ayala Kitchener ka-doubles pasok sa semifinals ng 2025 Guangzhou Open. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Ngayong panahon ng bagyo at habagat, huwag kalilimutan ang ASPL. A. Alamin ang sitwasyon sa paligid mo. S. Siguraduhin ang kaligtasan ng pamilya. P. Paghandaan ang posibleng sakuna. At higit sa lahat, ugaliing N. Nakatutok sa tamang impormasyon. ASPN, ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lang sa Net25! Sa Net25. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net25. Matatag, matapag, matapag. Let's net together. Sa Net25. Sa Net25. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together. Sa Net25. Sa Net25. Sinagasaan ng puting kotse ang mga grupo ng elementary students kasama ang kanilang mga magulang sa Xi'an, Hubei Province sa China. Ayon sa police report, nangyari ang insidente sa entrada ng Chongqing Road Primary School. Agad na sumaklolo ang mga emergency responders para bigyan ng paunang lunas sa mga nasaktan. Hindi naman tinukoy ng pulisya ang kabuuang bilang ng mga nasaktan o kung may namatay sa trahedya. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang motibo ng driver sa pananagasa. Habang patay naman ang nasa 20 katao matapos masunog ang isang bus sa India.
Sumiklab ang apoy dahil sa fuel leak kasunod ng banggaan sa pagitan ng bus at ng isang motorsiklo habang binabaybay nitong daanan sa pagitan ng Bengaluru at Hyderabad. 21 sa 41 mga pasahero ang nailigtas habang natukoy naman ang pagkakakilanlan ng 11 mga labi. Patuloy na pinag-iingat ng mga otoridad ang publiko lalo na sa mga delikadong kalsada ng bansa. Noong 2024 ay umabot sa 180,000 mga bilang ng mga kabuang nasawi dahil sa road accidents sa India. Isa na namang pagnanakaw sa isang museo sa France ang yumanig sa publiko. Kasunod po yan ng pagnanakaw ng mga French crown jewels sa Louvre sa Paris kamakailan. Sa Maison du Lumière Museum sa Londres, natangay ang humigit kumulang 2,000 ginto at pilak na barya na nagkakahalaga ng mahigit 90,000 euros. Natuklasan ng mga empleyado ang basag display case ng pagpuas ang museo. Ayon po sa mga investigador, maingat na pinili ng mga magnanakaw ang mga mamahaling barya mula pa noong 1790 hanggang 1840. Ang insidente ay kasunod ng iba pang mga pagnanakaw sa mga museo sa France. Kabilang dito ang mga golden nugget at antigong porselana na milyon-milyon ang halaga na nanakaw sa Museum of Natural History sa Paris noong nakaraang buwan. Ayon pa sa mga otoridad, mahina ang seguridad sa ilang museo. Kabilang na nga ang Louvre kung saan umabot sa 88 million euros ang halaga ng mga ninakaw na alahas. Sa kagustuhang makapag-aral, nagtitiis sa mga sirasirang silid-aralan ang mga estudyante sa bansang Syria. Si Thomas Eyelikeness for that report. Learning conditions are primitive. There are no desks, no chairs, no blackboards. Children sit cross-legged on the ground, balancing their books on their knees. Conditions are not always safe because the buildings are not structurally sound. But the lessons continue despite the hardships. UNICEF estimates that about 2 million children are out of school, and another million are at risk of dropping out. Classrooms are scarce, and those that are available are often overcrowded. Ministry of Education official Mohammed Al-Hanoun says some 8,000 schools sustained varying degrees of damage during the civil war. So far, 750 of them have been fixed up, with another 800 undergoing repairs. As well, there's a shortage of resources and supplies, something basic like desks. He says across the country they need at least 150,000 of them. The government has no idea how much it'll cost to fix up the educational infrastructure. It's still assessing the damage. Mohammed Katab is teaching in a school that has only a few usable classrooms. He says, as well as a lack of resources, this school has no doors or windows, and he says that's going to be a problem with winter approaching. Reminders of the war are everywhere. Schoolyards are littered with rubble, which poses a great danger to students. Katab is frustrated as he talks about the lack of water, furniture, and teaching materials. Another challenge, teachers have to deal with a generation of children who have never been in a classroom. These youngsters have difficulty adjusting to formal schooling. The conditions leave instructors facing a difficult, almost impossible task. Even though the fighting is over, the future of an entire generation of Syrian children is threatened by the country's educational crisis. Thomas Eyelikeness, Natanang Agila International. Trusted, connected, on point. Sa Chicago, ginagamit na resistance tool laban sa Immigration and Customs Enforcement ang plastic na pito. Paano po? Alamin natin yan mula kay Jessica Valerio. Naglansad ng deportation crackdown ang Trump administration sa Chicago noong nakaraang buwan. Punteriya nito ang tinatawag nilang mga migranteng talamak na kriminal na nasa US nang walang papel. Pero maraming hindi naman mga kriminal ang nahuhuli sa mga raid. Mula noon, naging pananggalang ng mga komunidad sa nasabing lungsod ang paggamit ng pito. Sa pagpapatunog ng pito, winawarningan ang undocumented na mga tao para makaiwas sa ICE agents.
Gayon din ang pag-imbita sa US citizens na i-record ang mga panghuhuli, bigyan ang detainees ng legal information at itaboy ang ICE agents na pakalat-kalat sa mga lansangan. Kontra sa puwersang militar, nagsisilbing instrumento ang pito para iparinig ang pagtutol ng mga mamamayan sa mga panghuhuli. Ayon sa grupong Little Village Community Council, handa silang magpatrolya ng mga lansangan sa darating na 3 taon para maprotektahan ang kanilang komunidad. Nag-umpisang mamahagi ng pito sa mga residente ang nasabing grupo noong summer. At mula noon, naging simbolo na ito ng pagtutol ng Chicago sa ICE. Maaaring makakuha ng mga pito sa mga pagtitipon ng komunidad, mga parada, sa libraries at mga grupo na nagpo-post sa social media. Ang iba naman ay bumibili sa Dollar Trees, stores at sa online shops. Pero gumagawa man ng ingay ang mga pito laban sa kontrobersyal na operasyong ito ng Trump administration, hindi pa rin nito lubos na matapatan ang mga armadong ICE agents na nahuhuli ng illegal immigrants kahit saan at anumang oras. Jessica Bautista Valerio para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kapakanan ng kabataan at pagsugpo sa cancer. Yan ang tinutukan ng kabisera ng bansang Papua New Guinea sa binuo nitong natatanging komite at inilunsad na programa kamakailan. Si Net 25 correspondent Eco Hortaleza Quinola para sa report. Naglunsad ng Special Parliamentary Committee on Children and Youth ang kabisera ng Papua New Guinea na Port Moresby. Inorganisa ni Governor Paul Sparkop ang nasabing komite. Isa itong formal inquiry sa social services para sa kabataan. Tinalakay dito ang tungkol sa edukasyon, kalusugan, community development at civil registry para lalong mapahalagaan at maalagaan ang karapatan ng mga kabataan. We have the PHA, which is a board, a structure that is there to focus on health. We have the provincial education board. We have the council of women. I think we all need to have a look at all these mechanisms that are created by the specific area. Hindi lamang dito sa Port Moresby kundi pati sa malalayong probinsya ng bansa. Inilatad ang mga kinakaharap na problema at iminungkahi rin ang mga nararapat na aksyon at solusyon. Samantala, inilunsad naman ng Active City Development Program ang isang Pinktober Breast Cancer Awareness at Pinktober 10-kilometer walk para magbigay kaalaman tungkol sa nakakamatay na sakit. Nagsagawa ng free health screening, empowering awareness talks, at special immunization drive. This is the month in which we come together as a community, as family, survivors, put our voice together, make ourselves and this message loud, very visible. People come together, not just from PNG, but also other foreigners who work over here. So it's nice, safe. We had a good walk. It was exciting. I walked this morning because there's awareness that they say that there will be medical checks and all this. So I have to walk in order to find out if I am sick, just to find out my status, if I'm okay or if I'm not. We normally provide those screening programs at the schools, at the workplace, and also we have our clinics already set up at the Lowest Road Clinic. That's where we allow mothers to go there and then do pap smears and mammogram for the breast and all that stuff. Eco Hortaleza Quinola, Port Moresby, Papua New Guinea para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Umabot na sa $38 trillion ang kabuang utang ng pamahalaan ng Estados Unidos. Pinakamataas ang halagang ito sa kasaysayan ng bansa ayon sa US Treasury Department. Tumaas ito na $1 trilyong sa loob lamang ng mahigit 2 buwan matapos maitalang $37 trillion noong kalagitnaan ng Agosto. Ayon sa mga ekonomista, nagpapakita ito ng lumalalang problema sa paggastos at pangungutang ng pamahalaan ng Amerika. Nagpapaalala pa umanong pananatiling sarado ang gobyerno dahil sa government shutdown. Ayon pa sa mga eksperto, ang mga ganitong pagkaantala ay nagpapataas palalo sa gastos ng gobyerno at nagpapabagal naman sa paglago ng ekonomiya ng Estados Unidos.
Pumasok na sa ika-4 na linggo ang US government shutdown. Hanggang ngayon po, libo-libong civilian federal workers ang pansamantalang walang trabaho o kung nagtatrabaho man ay walang sahod. Gayunpaman, tiniyak ni US President Donald Trump na ang law enforcement agents at active duty military personnel ay patuloy natatanggap ng sweldo. Bahagi ng perang pinanggagalingan nito ay mula sa isang donor. Jonah Malyari para sa karagdagang mga detalye. Isang mayamang kaibigan ni Pangulong Donald Trump ang tinukoy niyang nagbigay ng donasyon para matiyak na sasahod ang mga sundalo. Tumanggi ang Pangulo na pangalanan ng lalaking inilarawan niyang makabayan. He called us the other day and he said, I'd like to contribute any shortfall you have because of the Democrat shutdown. I'd like to personally contribute any shortfall you have with the military because I love the military and I love the country. And any shortfall, if there's a shortfall, I'll contribute it. And today he sent us a check for $130 million. Humaharap sa pressure ang Trump administration para tiyaking sumasahod ang active duty service members lahit na may budget impasse. Naunang lumagda si Trump ng executive order na inuutusan ng Pentagon na gamitin ang pondong pang-research para ipangsweldo. Tinawag ni House Speaker Mike Johnson ang military funding shift bilang pansamantalang solusyon. Nagbabala ito na malapit nang hindi sumweldo ang mga sundalo kung hindi pa rin magpasa ang Kongreso ng budget resolution. Bahagyang sarado ang US federal government mula 1 ng Oktubre habang hindi magkasundo sa budget ang mga mambabatas. Nasa gitna ng hindi pagkakasundo ang healthcare subsidies ng mga mamamayan. Jonah Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Matapos ang halos 3 dekada ay may pumalit na sa animated paperclip sa Microsoft Office na si Clippy. Ngayon ay pinakikilala ng Microsoft si Miko, ang artificial intelligence o AI character na magsisilbing co-pilot virtual assistant. Ayon sa tech firm, kayang mag-adapt ni Miko depende sa kung ano ang pinag-uusapan sa pagitan ng users at ng AI chatbot. Halimbawaan niya nito ay kapag malungkot ang topic o ang tanong ng user ay mapapalitan ang facial expression ni Miko para maging akma sa damdamin ng pinag-uusapan. Umaasa naman si Microsoft AI CEO Mustafa Suleyman na magiging malaking ambag ni Miko para sa karera ng kumpanya sa artificial intelligence. Sa ngayon, sa Estados Unidos pa lamang available si Miko at inaasahan na sa mga susunod na panahon ay ilalabas rin ito sa ibang bansa ng Microsoft. Inulan ng 3 ang Chase Center mula sa Storm Level Curry 3 hanggang sa Jimmy Clutches ng Warriors kontra Denver Nuggets. Habang nanalo naman ang OKC Thunder sa isang double overtime game kontra Indiana Pacers. Kay Lara, nagbabalita para sa play-by-play. Here's Curry, deep triple! It's good! We're tied again! Double knees! 38 for Curry. Curry secures it. Muling bumida sa Golden State ang night-night specialist na si Stephen Curry matapos ng isang mahigpit na pasiklaban kontra Denver Nuggets. Mula sa smooth connections ni Curry at Jimmy Butler hanggang sa court dominance ni na Draymond Green, Jonathan Kuminga at Brandon Podziemski, inuwi ng Warriors ang kanilang pangalawang panalo ng season. Natapos ang kanilang overtime showdown sa final scores na 137-131. Good passing by the Warriors. Count the basket, Curry, and one. Nagpaulan si Curry sa laban ng 42 points, 7 assists, 6 rebounds, 3 steals, at 6 3-point dimes sa loob ng 37 minutes on the court. Sa natitirang 5 minuto ng overtime, nagpasiklab ito ng mabilisang 20 points na lumigtas sa kapanapanabik na panalo. Nagbigay rin sina Butler ng 21 points, 6 assists, Draymond na may 13 points with 8 on rebounds and assists, Kuminga with 14 from the field, at Podziemski na may 11 to the basket para sa kabuuan ng laban.
Sa kabila ng pagkatalo, hindi naman nagpauli ang Denver forward na si Aaron Gordon sa kanyang career-high 50 points na may kasamang 8 rebounds and shooting from 10 of 11 from the 3 sa kanyang 39-minute spotlight. Nakamit rin ni Gordon ang ika-6 na spot sa kasaysayan ng NBA na nakakuha ng mahigit 50 points sa season opener at unang manlalaro para sa Denver. Samantala, muling nanalo ang Oklahoma City Thunder sa muling paghaharap nito sa NBA rival na Indiana Pacers matapos ng kapanapanabik na 2 overtime. Nag-uwi ang OKC guard na si Shai Gilgeous-Alexander ng isa na namang game-high 55 points with 5 assists and 8 rebounds para sa kanyang 45 minutes on the court. Kasabay ni na AJ Mitchell na may 26 points, Aaron Wiggins with 23, and 15 naman mula kay Chet Holmgren. Natapos ang second overtime sa final scores na 141-135. Abangan bukas ang mga susunod na laban ng iba pang mga koponan ng 2025 NBA season. Kyle Lara para sa Sports ng Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nahaharap sa kasong may kinalaman sa illegal gambling ang NBA personalities na sina Terry Rozier at Chauncey Billups matapos arestuhin sa isang malawakang investigasyon hinggil sa sports betting sa Estados Unidos. But as you now know, individuals such as Chauncey Billups, Damon Jones, and Terry Rozier were taken into custody today, former current NBA players and coaches. What you don't know is that this is an illegal gambling operation and sports rigging operation that spanned the course of years. The FBI led a coordinated takedown across 11 states to arrest over 30 individuals today responsible for this case, which is very much ongoing. Not only did we crack into the fraud that these perpetrators committed on the grand stage of the NBA, but we also entered and executed a system of justice against La Casa Nostra. Inaresto si Rozier noong Miyerkules ng gabi sa Florida habang si Billups naman ay dinakip sa Oregon. Base sa mga ulat, hindi pa malinaw kung direktang tumaya sila sa mga laban ng kanilang mga koponan. Binigyan din naman ng mga otoridad na ang anumang uri ng pagsusugal na may kaugnayan sa opisyal na laban ng NBA ay mahigpit na ipinagbabawal. Tumangging magbigay ng komento ang Miami Heat at Portland Trail Blazers habang sinabi ng opisina ng NBA na seryosong iniimbestigahan ng liga ang naturang insidente. Magpapatuloy sa semifinals sina Filipina phenom Alex Agila at Ukrainian partner Nadia Kichenok para sa women's doubles ng WTA Guangzhou Open. Nanalo ang duo laban sa Russian double na si Napolina Kudermetova at Kamila Rakimova para sa 6-3, 7-5 victory. Nahirapan sina Ayala at Kichenok sa second set laban sa Russian duo na sinubukang paabuti na ang laban sa deciding third set mula sa nangyaring 5-4 lead. Subalit, determinado ang dalawang kampyon at pinanatili ang kanilang momentum upang lamangan ang kanilang mga kalaban. Sa kanilang pagsampa sa semis, makakaharap ng dalawang manlalaro ang mananalo sa doubles. Quarterfinals, nina Pridangkina Glison at Peter Yen. Nakamit ni Paris Olympics 2024 champion Carlos Yulo ang bronze medal sa men's floor exercise finals at 2025 World Gymnastics Championships. Ginanap ang nasabing paligsahan sa Jakarta, Indonesia na dinuluhan ng mga manlalaro na galing sa 75 mga bansa. Nagtapos si Yulo sa ikatlong pwesto na may score na 14.5333. Nakuha naman ni Jake Jarman ng Team Great Britain ang gold medal na may score na 14.866. Ang teammate naman ni Jarman na si Luke Whitehouse ay nakapuntos ng 14.666 na score na siyang nakapag-uwi ng silver medal. Masaya naman si Yulo sa achievement ng kanyang former training partners at sinabi na sana ay makita pa niya ang mga dating kakompetensya sa mga susunod pang mga pagkakataon. Nagsanipuwersa ang K-pop girl group na Lu Seraphim at BTS member na si J-Hope para sa kantang Spaghetti.
Ito ang kauna-unahang pagkakataong nakipag-collaborate si J-Hope sa isang girl group. Ang kanta ay bahagi ng bagong album na pinamagatang Ding Spaghetti. Kabilang din sa album ang kantang Pearlies, My Oyster or Oyster is the World, kung saan pinahayag ng grupo ang kanilang pagpapasalamat sa kanilang fans sa buong mundo. Ipalalabas na po ang 2-hour series finale ng Stranger Things sa mga takilya sa darating na Disyembre at 31. Itong unang pagkakataon ng isang episode mula sa serye ng Netflix ang ipalalabas sa mga sinehan. Ibinahagi ng lumikha ng seryeng Stranger Things na sina Matt at Ross Duffer na nais nilang ipalabas ang feature-length finale na ito sa mga sinehan sa darating na bagong taon. Ayon sa Netflix, ilalabas sa mga susunod na araw ang kumpletong listahan ng mga sinehan kung saan ipalalabas ang naturang finale episode ng seryeng Stranger Things. At sa iba pang balita, nagtala ng panibagong world record ang China matapos magpalipad ng 15,947 drones sa himpapawid ng Beijing. Bumuo ng iba't ibang makukulay na imahe ang drones na nagdulot ng kamangha-manghang tanawin sa Beijing. Sa pamamagitan lamang ng laptop at sa tulong ng Artificial Intelligence o AI at Global Positioning System o GPS, sabay-sabay na pinalipad ang libu-libong mga drones. Tinalo ng bagong record na ito ang dating tala ng China na 10,197 drones na pinailaw noong nakaraang taon. Matagumpay na nakamit na nalawigan sa Sorsogon ang Guinness World Record for largest pili not brittle na isinagawa sa Sorsogon Provincial Gymnasium. Sa tulong ng halos 260 na tagaluto at 14 municipalities, nailuto ang malaking pili nut brittle na may sukat na 1/3 ng isang basketball court mula sa 1,430 pili nuts na galing sa mga local farmers. Pinangunahan ni Sorsogon City Mayor Maria Esther Hamor ang nasabing event upang maipakita ng lalawigan ang kahalagahan ng pili sa kanilang ekonomiya, kultura at pagkakakilanlan. Ito ang ikalawang Guinness World Record ng Sorsogon matapos namang kilalanin ang kanilang pantomya sa itinampok bilang pinakamalaking folk dance sa buong mundo. Maglalabas ng panibagong collection ng tambalan ng Louis Vuitton at Takashi Murakami sa Art Basel Paris 2025. Pag-unita rin ito sa kanilang ika-20 taon ng matagumpay na kolaborasyon. Ang koleksyong ito ay isang highly limited edition na tampok ang 11 bagong mga disenyo ng Capucines bag ng Louis Vuitton. Ipakikita sa event ang Artie Capucines, the 7th collection na may kakaibang octopus tentacle design na gawa ni Murakami. Kilala si Murakami sa kanyang makulay at malikhaing mga disenyo, pero sa koleksyong ito, mas pinatingkad pa niya ang kanyang mga estilo. God, it's Friday. Akalain nyo, Nina, no? Diba? Sabi ng makukulay nating kasuotan ay masaya ang kumakaway na weekend para sa ating lahat. Akala ko ang sasabihin mo, aren't you glad it's the weekend? Aren't you glad it's the weekend? Diba? Yan ang gawain natin sabihin eh. Para na sa kaaliwan ng ating mga nanonood. So as we always say here, we hope that you have a happy weekend, and please, we hope that you also get it spend it with your loved ones to make a lot of wonderful memories para meron tayong pantawid papunta ng bagong week next Tama, dahil sa darating na linggo ay ratsyada na naman tayo ng trabaho. So kailangan nating mag-recharge, diba? Yes. At makabonding ang ating mga pamilya. Kasi that is, for me, the best way you can spend your weekend. Correct. At wag po kayong malulukot dahil sa Lunes ay makikita-kita tayong muli. Dahil mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami ni Nina upang maghatid ng balita sa mandako naman to. Magandang gabi and happy weekend. Ako po muli si Ricky Matay. Ako naman si Nina Richie Alago Flores. Bumabati rin po ako ng happy weekend po sa inyong lahat. Itong Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.